maulang araw mga ka-NC. Ayan, umulan at umaraw, tuloy ang vlog. Pumunta tayo ng market. Titignan lang tayo. Ito na, maganda ang panahon. Umulan, sarap maglakad, di mainit. Mabasa na tayo. Sarap maglakad. Umulan. Yung mga ka-NC. Masarap maglakad pag naulan. Tagal na akong di nakapaglakad sa kalsada na ulan. Ngayon na lang uli. Pero nakahingan naman. Bundok ko ang market. Kita nyo naman. Simula sa bahay hanggang market. Samahan nyo akong maglakad. Mga nalilig sa ulan. Yan. Yan, kita nyo. 1-0. Hindi tayo akit sa bundok. Dahan-dahan lang ang lakad. Lang tayo nag-exercise dito. Dapat sa bundok. Hingal. Yan na. Bilis ni ate ha, wala na. Dito tayo. Dito. Yes. Woo. O, diba? Lapit tayo sa market. Konting lakad na lang. Pahinga muna ito. Ito. Dire-diretso lang. Dahan-dahan. Mga ka-NC, ito ang tinatawag na walking hanggang makarating ng market. Walking in the rain.
house. Ma'am, baba. Tatawid ka ba? Baba. Baba, baba. Ganyan lang ano. Vlogger, kahit umulan. Lakad lang. Mga kaibigan. Nakikita nyo, yan na, SM Aura. SM Aura. Yan na. Yun ang SM Aura sa kaliwa. Yun ang Aura. Tatawid pa tayo ng market. Ganyan. Oh, let's go. Pwede naman ito penta. Kung tayo. Yan. Kakaingal din pala. Ay, hindi mainit. Sipay. Traffic na sipay. Ngayon natin nagbablog siguro. Guys, bukas na lang ang papay. Na-opening ata siya. Bagong bukas na guys, Popeyes. May market. So guys, papasok tayo ng market. May pasar yata ngayon. Pasar yan, bakit? Concert ata ni ano. Drop shot. Guys, papasok na tayo. Dito raw
Guys, oh. Ayun, mamaya yung ano. Malalaki.
Although we as well add, of course, filters sa Rosa, for sure kinalamig ng Tino. And of course, kung fan kayo ni Myrtle as well as Alodia, you should do it as if here and download na rin yung A5 mobile na nilalaro nila. Right, because later on they themselves replay the game with us here, live in the flesh. Ayan na nga, tama-tama. Siyempre sa lahat niya ng mga dito, sa event natin, sa isang say amazing things, amazing things in the attention. Ano po sa mga Tahimik. Si Papay. Papay. Ay, dapat pala yun. Uuwi na ako. Maulan na naman. Uwi na tayo mga Kenzie. Lalakarin na lang ulit natin yan.
Nam NC. Nam NC. Panoorin mo, makikita mo sa YouTube. Ah, NC.